Meanwhile, Hey mga langga, this is Shagang again, aka your Mama Bear. And I'm Papa Bear. So welcome back to our channel. So for today's vlog, today is August 26. and today is Our anniversary of our fraternity, Wow. the Zeta Phi Omega. yes, happy anniversary mga moms, ogsers. So Brothers and sisters. wala man ko apel. Imo man na. So I don't even do that hand sign kay basin bawal sa inyong group or sa group na siya. Organization di ay. So karon since and you are, by the way, you are Baby Bear. So karon since tribute ni siya sa organization ni Papa Bear. So karon na ang buhaton nga maayo. Wala ining brog ako diri sa Siquijor karon nga munta gawon mi sa Magiti community service of anniversary. Pero wala mo kay kauban magpa lang may pakaw na lang yung mga bata niya. Yes. So mga bata since ako hilig po mga bata and naaamong Baby Bear. So since buntag pa man karon later mamalita sa mga palaliton. So see you later. Mga langga, yes. Naghulat na ko nila diri sa gawas kay gako pa sila mas. So karon is mupalit mi sa mga ingredients sa atong lutuon unyang hapon. And syempre mga yung may lubi. Kay wala may lubi. So kuyugan mi ninyo. Let's go. Mga langga nakapalit na mig lubi. And shout out to Chicha yan ang tilinda gipakapinan mig isa. So karon nita ang uban na pong ingredients sa mga paliton. A few minutes later. We're home and kompleto na ang ingredients. We have bananas. We also have here kamote and sago. So this is kamote also. So sago. A few moments later. Si Papa Bear dito. Ako po is akong i-prepare ang mga other ingredients.
back. Yes. Time check, it's already 1 something. Almost 2 p.m. na. So that's why siya. Magluto na mi sa lugaw. Say hi to them. So, Papa Bear, this is your vlog. What can you say? Since wala tay kuan wala kay kauban diri karon kanang ako ra usa kay namo ko diri sa Siquijor. Every year naman buhaton na mo ni magkuan ng mga bata pakaon. Every anniversary na mo August 26 kada tuig. Every year, gani, no? Every year gani. Ang gingon. Gani, and then? Since ako lang usa diri basta kay mga kauban diri pero wala ra sila kabalo. Dili mi ka motorcade na among gibuhat. Nagluto lang mig kuan. Kinsa yung tabang nimo? Siyempre si Mama Bear ikaw. Ogse. Si Angel Bear, thank you. Mm. And then brothers and sisters, basog makakita mo na yung vlog ko karon. Please subscribe sa among channel Langga Vlogs. Thank you. Makita niyo ang mga pan dire. So, mga langga, manamig luto. Manamig luto, so nagulat na lang mi sa time. We're back again, and yes, naana ang mga bata, and we're so excited. So, unsa yung ingon? Ay, mga langga! Kinsa ganing ko? Ay, mga bear! Oh, Papa Bear! And so, ready na mo? Okay, so ready na sila. Anniversary mga moms ug sir sa Zeta Phi Omega. Happy anniversary! And yes, don't forget to subscribe sa among YouTube channel Langga Vlogs and also hit the notification bell so that you will be notified to our upcoming videos. But anyways, asa ang corona sa supportive ga girlfriend? Ihatag na ako.
ang among tribute sa anniversary sa Zeta Phi Omega last August 26 with Papa Bear. So, before this video will end, nami mga shoutouts dire. So, first, shoutout to Glenjan Sulatorio from Digo City, Davao del Sur. Shout out to May Sarmiento. To Raymark Lipon from Tabina, Pagadian. Shout out to Pubring Bisaya. Shoutout to Koy Koy TV from Cagayan de Oro. Shout out to Lorex Laureto. To Gabriel Tadle from Pasay City, Manila. And shout out to Janice Villaflor from General Santos City. And lastly, shout out to It's Marv's Pasco from Santa Rosa, Laguna. And sa mga taga Maria, especially sa Cantarok A. Maria Siquijor. So, thank you so much mga langga sa pag-watch sa mong video, sa mong vlog. And again, sa mga ganahan sa magpa-shoutout dira, please don't hesitate nga mo comment sa comment section. Okay? Kay i-notice yun ako tanang mo comment dito. Kay love mo na ako. So, that's it for today's vlog. I hope you enjoy because we're just spreading Good vibes and love to everyone. So, God bless mga langga. Keep safe. Ciao!